once again, this is Riggs and karon mga sano, grabe sundahan nagbuhat ng taon kay nga no ang tindahan mga sano kuan manggunmingaw manggukaso kong tindahan. Sa una ng tindahan sano puno kaso niya pag katunang pandemic kay ako magod mag-abli mga sano kuan manggod gabi unsa karon kay nabsi ko pangkuklon ng mga taong nas gawas ug na tambay-tambay sa gawas. Nakadamay po ko mag-abli ko kay masuko mga pulis ay po pag-abli diha kay aron ng mga tao di magawas saka naman sila manuktok kay trabaho naman sila pila katuig na ko dirin abli kanunay og gabi murang naanad na sila mga sanuba mga karon basic adso ko kay nakanahon na ko mobalik ko panggupit magupit ko mga sano kay mo kamaom ko magupit mga sano nga naghimo-himo na po ko among gipang sa una kay naman ay gupitan din sa akong giguba kay nabisi ko sa tindahan kay puno na mas paninda ko ang gipuy-an mo na nga karon kay nakanahon ako karaman naman sa mingawa sa padong na ko ulit buhol grabe ng resurang sige ko abang kaning abangan way kita sa mga gibuhatin ko nga ako mga gamit kay naman ko yung mga gamit kompletong ko sa gamit na lang gamit itong una sabi pa ko makauli kay interest stricto pa ano mangudi lagi kay ang uban mong di gibawalan pa mong nga mong tabok sa mga lugar nga kon kay tungod lagi sa virus kanang virus kuno karon nga grabe kuno mang nakod sa mga to nga aghong gibuhat karon nagpanday ko sa no ako rin panday dahil na nagkuan mo sila ng bukton pa iyo talaga kay ubayad pa kag panday na sa mo to ka oy lahorya dilapat sa manang di ano himo ko kuan sa ka oras din kuan pintura pa kuan ng mga sano magtampog sa amin aura na ba ko dako sa amin orang taguan sa bahay sa akong igagaw kay may lugar diri ko mataad so sus kay kana pong apo kay sige pong duwa bulan hampas ko to ito na nabuno sa bulag sa amin pero giputos unta sa amin nagkuan ka na may karton gibalo giputos og karton giato putos sa trabaho na buak ng gihapon pungkot so nga gabi mga mahalag palit na atong sa mina tong panahon na sa mazo kay duha man ang sa amin ay gamay so kaas nabilin itong maghimo-himo na nagkukulirin ka ng upitan mo lagi na nagkagubot kang tindahan na nawang tindahan mga sano wala yung stock na hurot na wala siya mga ang tindahan mga sano kalimbawa ang taong diri kaya ano ang trabaho diri ito lang uli ko sa buhol wala sa kwarta gusto kasi lagi diri yung taon sila kung abang nga wala si tarong kita grabe na so grabe na naghana sa expire mga sano nga paninda ka lang may pang tinda ka itong sukad pag nag-pandemic sus pila kakasakong expire paitang muna naman pwede baliga baligya na naman mga hilo ng mga tao rin sa Manila lakpon sa polis kay baligya ka expire so mga lagi na karon sus grabe sa lang sigmuta pagkapila na ko mag-ilis pakita ng pobre pakita gano'n ng pobre sa kapay ang mama nga sige ba daw saba nga uli na kayo sige magpabilang-bilang sa mga tiguang ang mama sa sabihin ng magkita anong kaya gano'n kabalagaan kaya tumatang rin COVID lagi hindi ako nagkakauli kaya tiguang dito sa lusan lusa ko na ba ang butsintan sa mama sa looy lagi kaadso kung karon og makapa tuslok ko sa akong liribokton sa bakuna da nagkamot ko makauli bahala na ay ginamitas napakudiri ang mangita kita sa kubunsay makita ang tindahan grabe sa mingawa ka na bisong paita kay grabe puno na pos tindahan rin mga sano kay katong nag-pandemic so nang hatag og ayuda ang gobyerno ang mga tao kay wala mga trabaho kay naninda po tanan tapat-tapat lagi
sa pamamahalin itong tindahan, abli ko usay, ngayon, usay ang undan ko, yan din ako mo abli gabi, oy, kay, kanang ito na itong katiguan ito, sa mo tagkaduot, sa mo tagkatiguan kay, oy, ito, ako ibuhat ni, suway ko kanang may abli ko untag, matos hapon, so gino ko na halin, naman taong ko, 300, 400, kung na, nabuang na ba, abang pa lang, sabi mong mahalis, abang rin na, ano yung karoon ng kamot, hindi ko man. Susuway kong puan kay. Ako na lang pong i-vlog agaho ang mga wala ko customer. Dagan din ito kung customer din yung mga sanon, doon nangawan na kay. So, undang mo kukuhan, sige itong mukhaan na, alam ng mga badzi. Mga badzi kay gusto din lagang gupit. Laki mo, lugay yung gupit laki. Nami mga ribbon. Napaka mo. Ako mga bilisina dito. Ako na mga bilisina. Ako ito na expire na maragwa pa kayo. Ang suwayan. Ako gusto mo ng suwayan. Ang talam. Mahal pa pero expire na. Dito na ito bagong bilisina. Mga wajib ko i-video rin adlawa. Kalau maran ni, ako na lang hong giyan na lang i-video. Ako ang ibuhat kay pagpahuway na ako, kapi ko palagi mo man kaya nagplano ko ang pinturahan kaya mga lamig-lamig patanahon ba mo po magasig po mga customer uy lamig mo din yung mukhang lupitanan po lagwi ba kayo mga parlor diri mga sano mga barbershop lang may kaso pero napos yung magigito lagi no kay ako mo siya pinakauna diri magupitay wapamala sila tanan kamu kan undang ko nawa na nanaghan na sila marpulo na diri mo gupitay pang parlor na kay namsi mga customer mo sa una pang mangita yun sila gupitay lang ko sa gawas diri Rix bisa kare lang gawas hoy ako mo gupit ito anong gawas kay uyap sa kong customer sa gawas kita kasok-sok ang kuryente extension pa ito daw ba yung lugar as kasada murag buang yan ang kamot lagi ko sa kay hausang suwayan o mga customer dahil kung mahal sa nila po nakikalingawan na last day foot po ng mga sano kay magplano kong magpintura po dito sa huwang pwesto sa salamin ang salamin kapiranggot ng sa sano kay po ako lagi ako kasong ay nakugas ko sa nakugas ko sa amin kaya mong sa mina pabaha mo ko rin ang mong lugar pagbaha ka na lubog na dito pila ka buwan sa nakastap dito na gabot ang baha gawa gibrasan na ay pakita ang kinabuhi ang lansang mga sano mga sinubot sa po ng mga oras ni basto palagi ka ang suras pa na ang kabong lansang magamit kay gamit pa mo na rin yung sa amin so palit pa sol na bawang kanilisura
Di ba mga sano panday ko pag kamao ko basta taga Bohol tanan kabaw. Kabaw sila tanan kabaw sa Bohol. Ako nagpunta sa bukid ganung dili ko kabaw ako mo panday sa sa mga baboy. Mga parang malaki dito. Uy kuya, bawa sa yung mukhang pagka-sexy anak. Uy, makawala po na rin. Sexy. Sexy ka. So, kasi wala kay angho. Kita. Di na mga sano kung sa lamig ito sinagawa. Parang ito eh. Parang. Tingnan sa salamin ko sa mga sano. Oh, di ba? Ang salamin ko. Ay nako. Pero kung ato ko sa Bohol sa noon eh, anong akong gibuhat, karang magupit, sus pait. Pwede rin siguro gatos lungsod. Ang problema kay ito araman mo yung tao sa baryo, pinabaryuhan mo yung tao ng amuhan. Kung gusto tungas mga kabasakan, kaludian. Aso na dili sa Manila lagi ng ana, pero di kay panahon na grabe mingawa diri ng ana. Kita mo ito nagtinda-tinda na lang kung saan kung nadaghan mo itong tindahan. Di abutan po pandemic na. Paita. Ngayon sa kong sa taon na ginabuhin pa na itong mga pobre eh. Ang tamo ka ginagumay. Ang mga dato ka dyan, tamo sa mga kadato. Ang mga pobre ito sa mga pagsugod ang panmanay tayo na. Kailaon po pa obos for periods okay. Tungkol sa pandemic. So, stress na lang siya na naghangal akong uban. Ang uban mga sanod na grabe naglisod na sa asa sila mo pwesto. Wala magbutang pa sa kuan ni og suga kayo kay suga sa mga customer og gabi eh. O suga bisa kadlawan kinahanglan suga. Kinahanglan suga ang tanglandag kaadso kay hindi ka magsuga. Kumpitan mo ng lunggan sa mga dalawanggan na ng mga customer na bumbabol sa atas kunti. So, una bitaw mga sanaw, nag-practice pa kagupit. So, naman tayo sa mga, ano ba ito, siguro kas kondisyon ko, practice pa ito mga pati pagsugod sa mga gupit. Guntingan bitaw nagdiyan dalawanggan mga sanaw, dito ko, ay, kita mo hala. Kasama rapid sa kuzawa kay haramin napaakan sa konti ng pagtanaw pa no. Sumangal po ko. Ma'am, kadit sa mga tanaw sa natin mong dunggan, ma'am, na ano siguro sa na kuan siguro tumuyo sa gunting agian. May ganun pag ang customer nga babae kay di pagpuntan ka di sa street ka na yun pagpuntan ay sagilang na doon gamay na layo ron das tinain do layo ron das kamatayon grabe ng lipaya sa mga sano
kadaghan sa ko naka kato nag-practice kong kupit malaki ang mababae sa kadaghan sa na ang lagi ahang pait so naon siguro na yun ana nga usa ka mo lampos sa imuhang tinguha wagi ka sugkag ka nagkang kalisdanan o di ba pero hindi sumazo na untuk tumhaw ang paninda napagpag pandemic yung taon sa pagbutas ginawalwatan kayo manang gamot na lang ang tampag kinahin ng tubig alam mga sana muna tayo di ko muna ito papatay ng video kasi ano ko magtangkog suga na rin para okay na so na mundok ito itong suga na puan saon na niya mapadang tatigi palabaw rin kanamlag suga nga kasam po di kapit hindi ko nagkasabitan ang lugar lang lamang na ay buhaton mga salo buog ay baliwa alam pa lang oo uy nanganan na lang hindi mo masana o diba pero mga kuwapo ba po tanahon para sa mga taga-Buhol mga kuwapo sa Buhol ikaw ibingaw ba ako sa mga kuwapo sa Buhol kung mas sa mga kuwapo sa Buhol ang mga kuwapo pagdaan mga sanong akuan lang na mga skuro dito muna sa bintana dito kaya hamon ito bago kaya masunod kinabuhay mga sanong tiguang rabang taong ko sa masang palitan ko sa bintana para mong agamo kung gusto ang taasan no di kami lang namamanhabilin ako igsuon na nakagsuon ka kami lang namamanhabilin ako ng ninjo saan mo ninjo nila sabi na lang ko ng mga sanong nanani ko pag mama tiguang na ito katabaw kasi mauna namin sa bako si mama may mauna tiguang na si mama parang pasok ko kwarta pahit ba na parang ako nga yung labas TikTok nga luya ng mga bayot maluol juga rin mga bayot mapungot sa TikTok mga bayot ko sa isutan mga bayot ko sa isutan mga bayot kawa ko na'y anak tapos sa isang pang-istorya nila sa TikTok usa pa ng TikTok ano kumuhangay ako ba ito manasa no musuod ako sa TikTok para mag-video pero yun lang nag-isip ako tignan mo yung ilan na ba follower mo sa TikTok wala akong pag-alam kung wakoy bahala parang sila mag-follow na di ako naman gigamit ang TikTok mga sano kung mag-video ko kay filtered ba yan? Guwapo ba kaya dito abot sa TikTok kaya kinandutan sila filter kay karitas video na normal na video o ordinary na video ang lamang kong filter kay di ko magwapa atos TikTok marag Amerikano ano nga kuya pila na imuhang followers ako ay ambot kung alam ng TikTok follow na bunaa basta
Akala ko tumong dito ni guwapa ko. Pero grabe, daghan na ba po follower mga san. Usahay ko maka tanaw ko sang inbox, silang i-message pero kung tapulan Facebook na nang sa nga. Busy taong ko lagi ang paninabukan ko. Kung ano usahay, kanang pagpa-vlog lang ho. Vlog mo ho, manang vlog po mo. Okay, kasi lagi panginabuhi rin ang vlog, kaya gusto ba po na agaw sa pinaka-aim sa vlog mga sano, na makalingaw kong tao. Him ko mga content na makalingaw. Pero, at the same time, siyempre, ang tarong nung ang vlog kasi, meron mo nga himo ng gusto mga sano ang vlog ka. Ay, bayaran mo kasi. Bayaran mo po sa YouTube. Bisa ka ng TikTok. Bayaran ko kasi TikTok ng mga follower niyo. Malagyan na. Manghakot sa pag ang katopak mga follower na. Ano kasi mabigaw ako. Siguro. Ayun po, tujok po na nahimong kasuod lagi. Malagi ng mga sanang tabangin lang kung naging sa huwang YouTube kaya rin na mudaghan agang views o sa ikaduha kanang subscribe na button kinahanglan pinduton so to kay mo mabuti ba siya sa YouTube makasweldo ko sa YouTube mabuti ba siya ng subscribe kay kung puro na lang po nanananaw niya wala mo subscribe sa ano yung mga video ay wala din po ka pwede po siluan sa YouTube yung nananay sa mga sana nagkamot po ko bago ng ang channel o niya tabangin po kung subscribe mga sana kaya nagkamot ng subscriber okay malimit yung subscriber ka no 1,000 kasi mga kapangtawang 1,000 ang siguro matanaw ang imuhang mga viewers no? Kasi masili na sa imuhang mga videos wag hapon abuton kag siyam-siyam lugod na lang ko katildo sa ang YouTube mana na hanaot ng tabangan po niya ako ang YouTube channel tanaw mo mga sano ipindot lang ito subscribe tagas na lang video mahal ko po dyan akong minso tanaw mo lang ito video basta ba lang nada po nung gusto sa video din katawa na ipon mo din okay na po pinumot gani ko sa nukay di ba nisayaw ko og ang tukar na ho sa lungsod sa Buena Vista kung ginoo ko pagtanaw na ganina sa akong video in town mga sano na copyright kursus yung kursus di copyright pag ko sa Bisaya nga singer wala na akong ipasagdan sa grabe ng lingawag sayaw di copyright mas lang itong copyright uno rapod sila kaya na mag-iuban ng sano nga di copyright na masuko sila kanang kopyahon ilang kuan na di ka magbayad ka mo pabayad mo ng uban na yung ko nga di copyright pa man sa YouTube karon kung YouTube ko nga Bisaya na gani nga Bisaya na gani ho ang content Bisaya na gang istorya Bisaya pag ho ang tukar copyright gahapon kasabot siguro na sila di reklamo ang tag-iyas kanta ano naman nawagan ko sa Gias Kanta nga
O yung mga Bisaya raman ang tao ta sabta ra pud ang taon ko kay ganahan ko mosayo ng inyong tukar. Alangan maghimo-himo ra ko ang kaugalingong tukar magkanta-kanta ko gawa ang ko buang. Mo ko kamang ano mananghid kung yung mag-YouTube ba. Kung magamit mo music, pananghid na. Kasi mangita taon pa na itong ang ilahang kuan. Ano tawag nito? Ay, ilang website, ilang website na. Hindi ka pa ko, nga sabang busy na ba ko? Busy ko pag-itag, sapi. Nag-uul, bito ko kapilan na naka-adlaw. Tulong sa ka-adlaw ng hawang sayo-sayo mga sano, katong salong si Sophie na Vista. Ay, kinuha ko kapag tanaw na ganun ka nasilip na gawa ang YouTube channel. Na may copyright claim. Diyos ko, ang salong si Sophie na Vista man di ay ko na. Kabayan pa siya ng tanong isaya ka. Labi naman ang naghanag kita ng pinahang tukar. Ang musapan na nga. Kanang tukara, wak ko buot. Kamuran lang ko bilang ipang-revive. Ang mga nag-revive, hindi reklamo ko. Mapungot na ba si Kuno na mga sano, pasensya na nasun. Mapungot ko sa mapungot ko, pang burako ng video na bisan palagi na mga views. Bisang daghan na kaasong na mapungot mo ko kay mura makag-asamok-samok ko, manggod. Huwag na naibutang dito ng copyright claim. Tapos, lagi copyright claim, maya. Magreklamo na din, kita rin itong mga video mga no, ilaon, kung reklamo sila sa YouTube mo, ilaon, sila mga claim atong kita, katong mananaw ay, kita po. Kung saan lagi na ako, mga magsasayo ko kawarang tukar. Ito ka mao. Ubus, bitaw ko. Mga Bisaya naman mga tag-iyaan ng mga kantaha, pero walang po mga tag-consideran. Hopefully, di sila na magreklamo. At least, siguro, ano lang dito sa YouTube na, uy, amo-ama ng tukar nga, pero kung mo ano tawag nila, pero pag mahatag silang chance nga libre na lang sa kuha o tagaan na lang kung kuha na mas maayo, pero kung nag-iubang mga claimant na reklamo tapos mga ilang bayad nga tapos yung mga views kuhaon makulot yung mga views ay laging taon labing kusugag yung mga nagtabangan ko ninyo na sa ibang channel ako masayang sa ang mga views o problema o kanang hinay ka sugo ang YouTube channel ano sama po lambo katabot ako kung ano kung nga ang patakaran man sa YouTube channel ng mga sana kailangan lang pagaling mo lagi dyan mga video mo so pag ganun kumusayaw yun ko nga ano lang pong ipatronize ang mga kaugalingong kanta mga Bisaya kaya masinig makasabot ra hopefully makasabot sila pero pa ko kabago sa ilang kung ano na may YouTube claim YouTube claim copyright claims basta mga ganyan sabihin ng mga anong mga nagreklamo ba problema kung sa ganang desisyon mga sano ayaw sa sunatan hawa ninyong hawang video sa kalungsod sa Buena Vista kaya basta nga kuha na kong aw na nga pau mo na aw nga padun naging cream hindi naman daghan na masabot ra pero
na nagkiling jud ana ang YouTube mag-una anak kay pangtanon kay paghigas ang tahoy okay ba na gamit ang mga music gamit din ang music na YouTube na ay mo ba wala yung tatak yung computer na yung YouTube copyright claims sa kabawang Bisaya po ng bukan Bisaya ang tag-iyak sa bagay nasunod ang nagpapag YouTube parang respeto lang po siguro sa YouTube practice ko sigarilyo yung mga sano kababa mo kung saan ang oras sa mga sano nagpanday-panday ko uy sa tibok kalagbutan tibok Pilipinas siguro ako rin mata hindi po tibok Pilipinas tibok diri sa mga lugar pero ako rin pagabihin ako ng mga sano kadlaw na kaya kadlaw pagtubog pagkabukas na nakikagabi bisag na curfew sarado ko ito na may mga to siya lagi masakpan ko sa mga police nga nibukas ko saban ko sa hay adi man mo rin kasaban kay katiguan na nila sa kasaban ngayon na mo reklamo na ayaw lang gud pagbukas sa kay kay aron ng mga tao di mo mamalit ang gawas lang mo mamalit ang mga tao kung ikaw magkabawas lang mo bukas ka o sige sir kanang lang sa kwarta mga sano alawan ko mag-abliw antay kita mapokus ko o na ang na po kong ay mata ko gabi ang nalusong mata ko gabi parehaan ibuk sarado ko ganun na subok adlaw subok gabi sarado ko ay buka ako mag-abli pero naidang mga tukan ng sayo pa sa ibang gabi test ko si Gary Dios hinaot nga sabtan sabot excuse gari nila miga ano tiguang na sana kay pero kadali kabuhi pero huwag na hindi panganak gahapon lagi kabuhian ko katong nagkaon yung nunggas bayo sa igagaw ba nagkaon ko azo ka nakapangatos ang bayo ngato na sa bayo igagaw kay katong tumong mga unig pandesal magpapalit ko sa mga apo na mga pangumangkon na pandesal ay kay pagkuhan pa kay akong agaw kay kung magligo uy ako magsaging nadaday sa nagbanan dito sa Divisoria barato rin dito saging sa kukas prito usal gud pud kasipi na nakakaon ko duha basta na lang sa buka sa dito ano nga kuya sa rasa i-update ko please i-update ko muna ako sa oras mga sano ay alauna 51 maghapit na alas 2 mga sano so matapa ko nagpanday pa ko ganun na so nagbuto-buto sinindiri sa mga alas 12 na pok kung mga lansang dago ka sa lansang o pinireklamo dala ko tanda ba ko na mga nabagaw ang lola nga ay kaso sa palipan ng gabi lautan na mura ko na nanawag nga panuway udi lautan ko na kay mura ko lagi bublong gamara po na di na ko kalimot anak kaya mga nagitublo sa ko pero karon na tiguang na ko sa panginanglan bito mga sano kinanglan sa kinanglan sa mga ako na muna mga andan ko buntag na magpamahaw katong tagapan kang kaog saging ako man natin uli ko to si ko so ara na ko diri matog kamo kay alam ko matog lain nga moram ni hang pwesto mga abang pasugo kwarto nga aron na mabuang kong bayan mahal ng ganing azo no 4,000 ni sano ang abang ang taon na din nga pala ba kuryente wa tubig ana hora talaga hapit ang puhunan tinapal kay saan makita ka gusto kalibo sa kaadlaw pwede naman ginansi ato hapit hindi ka lubusay ka na mabuto gusto kagapaw sa kamang ginansi ato kaon pa mga agaw alsong target
kinahanglan adlaw-adlaw na ako halin sa kating ng pagkausan sa 5,000 kay at least man lang basta man lang na ay 400, 300 na ganansa. Pero kung yun na dapat ang ganansa na yung mga sana di kuwang kinahanglan 500 kaya ang budget manggod sa wala ganang imong budget sa adlaw-adlaw kinahanglan ra tong 200 pesos so kay usahay mo abot dagat 300 ng atong kaon ko sumukas kung kaon sa kay kuan mo ko kanang pulaw ba gabi mata lain naman ng kanang pulaw ka kay gutom lang ikaw si kaog higupog sabaw mga taga-Bukol Bisaya hinawaw ba ano kinahanglan sa mga na 5,000 hanggang kung pwede lang 5,000 sa una mo halin sa unang wako'y pandemic saan pagka naman 10,000 kayang halinon ka kada gabi sus karon nagpandemic so kasar itong pandemic amin lang mga sano bihira na naman talaga sa rin maabutin tao 2,000 bumalin ko itaw ano na paggamay ng paggamay na din ang tindahan kung ano ito na panahon na kung ganyan ng buntag ay pag maganaw kung ano na parang ayun ng hamgupitan ay kay suppose lang mo mga gamit kompleto sa mga gamit sa ambot mga andar pa ba na pila ka tuig nang wa magamit marag 2 ka tuig magamit o na kaya ba mga electronics ba nga gamit kay lubi mo kay gamit kay mga daot di po na sila sana ito ang sigarilyo ay ibugnawan ko kumana man kong kapi mga sanon dyan kumana kong kapi dyan ako kira kusugan sa kumakapi kapila ka kumakapi sa kadlaw so karong na marami itong nabatian na magkapi ko marag na yung mga magkurog-kurog sa mga kaunuran ko hala bunga na dyan sa kaulitan o kapi ginoo ko unsa kapi ko karong lagi na kay labi na kagabi kay matabas ko gabi kay namin magkapi kay ugdi ka magkapi kung ano mo po ka katugon pabasiyon po ka katugon ano sa dagang trabaho dagan ako sa ano stay put ko na kayo dyan habang bukas yung video ko kasi pero papausok na ako okay so huwag nang gayahin ito mga bata bawal po na sigarilyo magkuhan na ko buhot na ko pila ka buhot kay ikabuhi ko bubugnaw ako ang babas atay ngayon itong lola magbugnaw na kang babas atay bebe kaya ako buhutan kuha itong malulag ng sinustos na ako kaaso ganun igupod pagkatos pugar sa kabuhi mawa ako naman sa ano grabe mga Bisaya dito rin mga karaan subawan sus karon lain mga bata para buyag kasi para sa unang panahon nga katiguan ng gagalikan at trabaho ka na ang Bisaya alam ba trabaho pasensya muna mga bata kung magpanood sa ninyo huwag kayo magsigarilyo ito lang si kuya ano lang magbuhot lang kung saglit kabuhi ko so babalik ako mga idols mamaya babalik ako sa lang kayo mag-screen mga sano after 15 minutes mga sano break ko diba pintura na pintura mga sano ito kasing pintura na to sobra to sa pintura ko dati kay walang ibang pintura ito may puti na kasi ito ang orange lang ang pinantura ko tapos ngayon, basta ba lang may pintura, medyo malinis-linis tingnan kasi puro kahoy kasi diba ang bilis ng mga sana nagagawa. So, pati yung ilaw. Pati yung lagay ng ilaw, kinalayan ko ng orange. Bilisan lang kasi ano. Diba? Marunong ako sa lahat. Kasi hindi ko marunong sa lahat ako. Bali.
sa mo sa pagkautpot sa matugkaot sa tangato na nung usa singot eh. Kaligo ng adlaw. Kay natuog ko pagkahuman, pag natalagi na nahon-nahon. Kalit ako gunahon na nga ay maghimo ko kan kaya mo. Gawa sa kalisod gimingaw na po kung pito kamao pa ko mga sana kabaw kay sa bagay naman siguro di man puta mo makalimutan pero hindi murag pamati ni mo murag nagkuan sabi tawag murag wag kuan ni kamuli Leo kung magukit ka kaya wala ka maharad nga mo kuan gunting. So manay akong update mga sana man ang update sa gihimo karon og nahuman ako sa pintura na pero plano pa kong double coat pa na kay aron na mo sinaw og gamay kay wala first coat pa man ha. Ito mga orange kaayo na anino. So manay ang mini salon ay maayon tag na ko customer tag sa kaya mo maka masun na pag bugas itong sulan diba mga sano o sige from time to time karon sa mga sano humong i-update sa mga gipagbuhat kay wala pa man koy kuan wala pa kay oras po gawas ang mga atod layo kaya plano pa kung uli lagi sa mga ilang kong kabot ko sa buhol ko malang ginoo maghimo na dito ang laing vlog sa asal ko sa gatos kabasakan magtanong ko kung may mga sano mag-vlog so pwede ba ka na basta kami sa bulsa lang kung sa mga pangbuhat ko ani tingnan nyo di mamulhot vlog diba ano naman di ay mamuna itong kinabuhi bahalag makita sa ibang kalibutan na naman di iPhone mamuna tinuod pobre naman sa ako pag diba mga sano kaya nakakita ko lang ito ang kapobre ko sa kapobre ito kalibutan manala babayon na kayo pakulit sa ko kapi na po siguro ko sa tatado mong sabah kaya ba kasabot mo kag normal na ngapoy kong lawas ang kababay at dito na hawan dyan ang salihang mahimo pa kita na kaya mga sano hapon ko na mo itong kortina alam nga maraog ko sigasig po nang ipapakog kung sa color ng kortina ang gamiton diba sige lang salamat sa pagtanaw sana punta nyo tanaw ni bye bye ay karamting mag-subscribe ay karamting pindot ang notification icon. Bye-bye.